Yan. Nawala. Kanina, nawala. Sige na. Akin na. Pasensya na guys. Napindot ko. Akin na. May wala pang nakikita. Wala pa pang nakikita. Wala pa pang alam mo ka malikot din. Uy! Ipakita mo yan kasi nasunod mo yun. Kasunod na yung bata. Ay, Jade. Alis dyan. Jade. Zero. May last. Sobrang yummy. Oh, okay. May text po. Rogeline. Pindutin mo daw po yung ano. May tingnan mo po. Sabi na naman na. Ting ting. Wala ko ganun. May nag-share po ng ano po. Nandyan pa? Parang wala nilalapot. Doon ako. May nalalapot. May nag-send po ng maraming po. Paano nga? Tanong ko na po paano po magbasa ng link. Ramses. Okay. Okay. Paste. Ito-paste ko. Ipindito lang matabang ito-paste. Ba't wag? Basa ng corona. Jade. Okay. Pinatay mo? Bago papunta SB. Ramses. Pwede mo hindi.
Meron pa ba? Parang hindi ko nakikita. May nanonood siya mga. Wow. Please. Ano yung inimit mo? Bakit Facebook yung may Pinakalay daw po. Okay. Hindi pa pala. Free na brother. Thank you. Tutuloy ko lang. Thank you, The Rog. Ayan. Okay, sino nang ano? Oh, dalawa na. Ay, sige. Hello, Rainier. Excuse me. Puntahan kita mamaya din. Sa vlog. Okay. Shout out sa inyo dyan, Rainier at saka Ate Rogeline. Maraming salamat pala sa pagpunta. Itutuloy ko to. Tutuloy lang namin. Akala ko kasi nag-end na ako. Okay. Sino na yung last? Sino yung last? Si Jade ang may punishment kanina. Sige. Ano? Si Ramses. Anong oras yung mature shower, Rainier? Anong oras ang mature shower? Copy ko nga mamaya ulit. Teroj. Kakopy ko siya. Ano kaya? Jump 5 times. Eating salad. Ay, gustong-gusto nila to. Oh, eating salad. Oh, eating salad. Oh, tama na. Tipid-tipid para sa iba. Hoy! Pinya ka dyan. Oh, okay na. Tama na yan. O, ikaw mag-spin. Yung sinong susunod. Si Kuya mag-spin kung sino susunod. Ay, si Tatay. Hindi, ikaw na. Oh. Anong? 10 p.m. Then hanggang December 17. Talaga? Uy, ayos yun ah. Ay, sige. Thank you, Ate Rog, ha? Thank you sa pagpunta. Wait lang.
Thank you sa pagpunta mo, Ate Roach. Bisitahin kita mamaya. Ingat, ingat. Ay, bisitahin mo lang pala si Pinky. Okay, okay, sige. Salamat ulit. Pero po, mas maganda daw po ng 2 a.m. ng madaling araw. Ibig sabihin, gising tayo ng 2 a.m. Pero gising tayo, ha? Hindi para tayong mga aswang nun. Sige, sige. Salamat. Thank you, Ate Rod. Sige, supportahan mo muna si Pink. Pakikumusta na lang ako kay Pink. Thank you. Okay. Ikaw na, Jade. Kay Daddy, kay Daddy. Nag-live din kasi iba kawakwak. Oo nga. Supportahan mo na din. Salamat. Amoy kilikili. Ay, eat mango. Daya na Jida. Galing Ayaw na ayaw ko. Eat ka ng mango. Madali, eat mango. Ayaw na ayaw ko nito. Ayaw na ayaw mo yung mango? Di, isa lang dapat. Isa. Hindi ko malasahan eh. Uy, tama na po. Wala na po sa iba. Hindi ko malasahan niya. Wala sa akin. Pag-live kasi. Iba ka wakwak. Dito siya na. Balik mo na doon. Sino? Mami! Ako? Opo! Daya na Jida. Pilipiin ng payo ko nun yan. Tapos na ako yan. Mami, okay lang yan. Ayaw ko yan! Mami! Kahit wala. Mami! Mami, may kita na. Sumisira. Mami! Ba naman? Mami! Oh, ito na. Jump, eating salad, eating ketchup. Mami! Guys, eating ketchup. Kutsara, puno. Isang kutsara daw. Kalupit naman. Isang kutsara. Sarap ng mango. Oo nga eh. Pero bihira lang ang mango. Diba? Bihira lang ang mango ngayon. Ay, oo nga. Tama yan. Go. Ano nga akin? Ano nga yung akin? Ketchup. Ay, eating ketchup pala. Kaya mga nanonood. Bye-bye. Ano kayang mapapalanunan ko? Mapalanunan? Pilipit sa paa. 8 and 5 minutes, 5 seconds. Ito, pitik sa... Ako pipitik. Ako pipitik. Oh, ito. Mamaya. Hindi bala na. Oh. Ano? Sakit. Jesus. May papakita ko po. Muna.
Ready, set, go! Sana po ulit. Yung ako na naman. Sige, balik mo na. Sigurado po, ketchup yata naman po. Sigurado yan, ha? Hindi ko ano alam. Sabi mo sigurado. Magsala. Eating panigig salad. Oo, wala. Hindi yung kasali. Ano lang yun? Mapili ang headband, tatanggalin na. Ha? Sige, try mo piliin ang headband mo. Ganun. Headband. Tanggalin mo. Yung lang, hindi yun. Hindi yung kasali. Hindi pala pag pumapat sa headband, wala pa rin yun. Hindi pa rin yung counted. Hindi din yung tatanggalin. Huh? Bilang mabigyan ito sa ilong. Ako lang. Para. Sa ilong. Ay, meron na ako ha. Stay na yun. Ah? Try lang natin. So, try pa rin. Ay, ako itik sana sa meron ko loko. Ako dito ka. Ako dito. Pero kaya, tabo. Isa pa. Eat mine go! Wala yan. Hindi yan pasali. Anong mga pagkain hindi pasali? Ha? Ito nga. Ito nga, pinakilinin. Para ano ka para sa rita. Yung ilang piso. Yung dumi-dumi. Yung dumi-dumi ng pamo. Hey, lubat na po. Lubat? 10%. Yan ang Ako. Miss, pin ko na po. Pin ko na po. Ano oras na? Ano po, 7, 11. Ano oras po mag-spell load na po? Mami. Sayang din yung kain. Hindi yung shower. Yari tayo. Yung... Okay na. Kaya po na po. Sunod. Yung pang-upload mo ko yan ito. Dad. Pupunta na. Daddy, para makita ka. Biglang nagulat. Daddy. Nagulat siya sa itsura niya, naka-headband. Pag ako daw, ako na naman. Lagi na lang ako. Susunod! Ramses. Ikaw ang sumunod. Spin the wheel. Ako na. Hindi ako mandadaya. Promise yan, ha? Jump 5 times. Eating salad na naman. Paborito. O, isang subo lang. Ano yan? Long yan? Long? Eating salad.
Okay. Plus, Oh, plus. spin the wheel. Wait lang, wait lang. Palapit ako. Relax. Masyadong mabilis. Yan na naman. Si Ramses ulit. Oh, ano yan? Lamig mo, Jade. Spin the wheel. Eating dalandan. Tcharan! Okay. Eat po siya, guys, ng dalandan. So, yun po yung parusa niya. Maliit lang. Oh, pakita mo yung dalandan. Pakita mo. This is yummy and very healthy. And calamansi. May nakita ko may reaction. May reaction. Ayan. So, tapos na siya. Wait, nilo ko pa sila, guys. Okay. Okay, sino kayang susunod? Spin the wheel. Ako ulit yan. Ba't wala? Hindi po nga nakakonect eh. Dad, wala. Guys, i-connect lang po ulit. Oh, walang sound. Okay. Jade, nakita mo, Jade? Susunod mo ni Daddy? Susunod mo ni Daddy, Jade? Totoo? Okay. Pangalan pa yung pangalan. Pangalan muna kung sino. Wala. Oh, spin the wheel. Daddy, oh. Okay, si Daddy. Okay, spin the wheel ulit. Ano kaya ang parusa niya? Ay, hindi niya parusa kasi masarap ang kinakain. Ano kaya kakainin niya? Titira pa. Eat calamansi. Titira pa. Kiniti ng paa. Ako. Ayaw ko lang. Ako. Sana. Akin na. Oh. Ay! Umiyak ako. Alis na yun. Ay, ako ang magkikiliti. Akin na. Akin Akin na. Actually, Guys, ang paa nito kalabaw. Nalilipa ko yan. Ang bigat. alis din. Straight. Umiyak si Jade. Ang daya. Nakalitin mo na po? Tapos na. Okay, spin the wheel ulit. Again? Sino? Ay, si Ramses ulit. Salad. Oh. Spin the wheel. Sugar chicken. Sino kaya ang tatapatan? Ano kaya ang matatapatan niya? Tikit sa ilong. Kain ng kiat-kiat. Ay, kain ng kiat-kiat. Muntik na mag-headband. Oh, kain ng kiat-kiat. Ang kanya pong napili or ang natapat po sa kanya ay kain ng kiat-kiat. Oh, pakita mo ng kiat-kiat. This is KitKat and this healthy. Oh, isang subuan lang. Oh, tapos. Maning-mani lang kay Ramses ang kiat-kiat. Yan pa. Oy, wait lang. This is not money. Okay, sino kaya ang susunod? Oy, ulitin mo. Hindi dahil wala ako. Okay, ready? Sino ang susunod? Sinong susunod? Ayaw. Guys, dinadaya ako ng mga to harap-harapan. Dali na, dali. Sino kaya? Oh, si Ramses. Oh, spin the wheel.
Ano yan? Ano kaya ang matatapatan niya? Tagadagadagadagadagadagada. Airband. Airband. Bakit Airband. yun? Airband. Kain ng ket-ket na naman? Airband. Headband! Swerte ko! Kain na po. Guys, kain ng ket-ket na naman. Oh, kain ket-ket. Kain ulit ket-ket. Siya lang pong makakaubos ng ket-ket. Ano ba naman? Siya lang uubos ng ket-ket. Dahil yun ang laging napipili. Natatapat sa kanya. Nalobat. Okay. Nalobat ka. Thank you sa magpunta ulit. Ba't ka naman Susunod. nanonood? Ikaw. Ay! Ayan na naman. Nagdadaya na naman. Yung totoo. Grabe mga. Lagi tinatapat sa akin. Yan ba isang account mo, Rainier? Wag naman sa ilong. Wala na ako ilong eh. Grabe. Dad, wag masakit. 5 dapat. Dad, wag masakit. Anong 5? May ako nga 5 eh. Hawakan mo ngayon. Dad! Hala? Dad, wag masakit! Anong pitik yung gano'n lang? Teka. 1, 2, 3. Dalawa pa. Talasikan ko na! Talsikan ko lang mo. Talasikan ko na ako. Susunod. Siya pa rin. Oy, grabe kayo. Si Ano Jade po to? yan, si Jade po yun. Ano naman? Ba't ako mga Okay. Sa mama mo. Thank you ulit ha. Thank you, Rainier. Ay, inantok na ako. Kain kalamansi. Jump, jump, Jump? Grabe tong- Meron mo ba yan? Grabe kayo. Pero tumalikod, ay ganyan lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Gaya ulit. Tapos. Okay. Susunod, spin the wheel. Siya ulit. Ha, siya ulit. Si Jade yun. Nagkakadayan. Ayoko na. Ayan, Oy, oy. Hindi, si Jade po yun. Jade, ha? Hindi ako. Okay. Hindi po kumataya. Okay, sige. Sobrang daya lang. Swerte ka lang. Miss, cool lang, cool. Kulkulin kita dyan. Amoy pa ka. Amoy ba? Yay, guys. Nakakain na naman ako ng ket-ket. Jade. Headband kasi ako. Kain ng ket-ket. Asan na ba ang ket-ket? Ito po ang ket-ket. Di pa naman ako tingin ng mango. Ako din. Matamis. Swerte ni mango. Namasim po dahil. Ano pa yung ACC? Ako? Okay. I'm done. Minsan Okay. lang ako para mango. Sunod. May wala po yung tayo. Si Jade. Jade. Oh, spin the wheel. Amoy pa ka. Amoy pa. Sana rin. Amoy pa. May kanina si Jade. Ano kaya ang tatapatan ng swerteng itong batang ito? May kilikili. Eat mango. Mango. Ayan, eat mango. Ay, kalamansi mo. Tuwang-tuwa yung bata. Hindi Huwag kayong magaya. Si Daddy. Sige, be. Ayan, mango. Sige. Aka na. Ano, sarap? Maasim, Bukas ba electric pan sa kwarto niya po? Patayin ko po. Sige.
Guys, sihirit pa ng isa, oh. Tusukin mo lang. Yan. Okay na, oy. Last. O, last po. Ano? Ubos. Magkakulat ka na eh. Okay na. Oh, wait. Wala pa yung ano nyo. Yung inyong Mayora. Wait lang nga. May ayoko mandadaya eh. May sorry. Okay, ready. Sino pa rin yun? Nanay pa rin. So, Ramses, spin the wheel. Amoy pa. Go. Bakit barbaran? Amoy pa. Amoy pa. Ayun ang paa. Oh, Kay amoy mami pa. na lang. Kay mami. Kay daddy daw, kay daddy. 1, Yeah. 2, 3, 4, 5. Adi. Grabe ka ng haba eh. Mami. Pwede pa rin Susunod. Tatay ulit. Yay! Hello. Oy, Daya, Dad, natapat Daddy, sa'yo. ikaw yun. Kamadaya. Dali Daddy, na. tapat sa'yo. Spin the wheel. Okay. Amore. Ako, sir. Eating salad, eating Salad. ketchup! Yun. Eating salad doon. Napaka-easy. Eating salad na naman daw siya. Is that for me? Nasim. Huwag niyo ubusin! Naubos! Tapos ako kumain ng dalang-dang. May ubos yung Oh, mango! grabe. Pero ubos! Okay. Favorite water. Ay, kabayo. May kabayo, nagulat. Oh, wait. Oh, susunod po natin. Sino kaya ang maswerte? Okay, siya ulit. The lucky one. Si Rolito. Ang tatay namin. Kami wala nang mango. Inubos ko ni daddy. Inubos yung mango, grabe. Dalang-dang kinain ko. Mami, promise po. Anong susunod? Ulo. Titiks. Okay, chamba. Ako na, ako. Kami ako. Okay, guys. Babawi. Makaganti-gantihan lang. Ayun. Palagi ka. Bakit pala yun? Dali na. 2, 3, 4. Ulo ang luha niya. Oh, spin the wheel. Si Jay dapat. Hindi mo guys. Spin the wheel. Jay, ikaw. Si daddy pa yung Ako na naman. Amoy pa. Oh, ano kaya? Magtatapatan. Amoy pa nga. Yay! Okay. Ang tatapatan ko po ay pikit ang isang mata ng 2 minutes. Pikit.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Ayan mo 19, siya. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 44, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 7, 8, 60. Okay. Tapos na. Oh, spin the wheel. Spin the wheels pala. Sino ang maswerte? Ang maswerte. Okay, si Daddy. Tatay. Oh, spin the wheel, Jade. Tatay. Taran, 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 taran. Ay, pitik sa ears. Ilong na naman. Pitik sa ilong. Si Jade na magpipitik si Jade. Turong dito, Dad. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Tatay, kulangon. Talisik na naman doon. Kulangot niya. Okay, okay. Spin the wheel. Tararan, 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 tararan. Ako na naman. Si Daddy ulit. Sino gagawin ako? Okay, spin the wheel. Anong katatapatan niya? Go. Dito pa dito. Dito ka. Itminggo na naman. Wala Eat na. mango. Inubos mo na eh. Ay, kalamansi. Eat kalamansi. Sinigyan ko na ako. Jay, bigyan mo siya ng kalamansi. Wala na. Tingin, tingin dito, tingin. Ay, di ang kalamansi. Huwag ka madaya. Doyo-doyo. Eh. Sisimula ang pagiging birthday. Tingin dito sa Bata ano. mo, control mo yun. Tingin. Mamaya ka na magaswak. Okay, subo. Ay, wag ka madaya. Nalandan yung kinakain mo. Napakadaya mo. Tingin na mukha. Tingnan niyo malaki. Napakadaya nun. Hindi kita nilagay na rin. Ka guys? Oh, spin the wheel na ulit. Wait. Okay? Spin the wheel. Ako na naman. Okay, tatay ulit. Anong katatapatan niya? Ready? Amoy pa. Pitik ilong. Kaingkat yan. Ay, kaingkit. Alam ko, uubusin din Dalawa? Oh, busog na siya, guys. Hindi yung get. Sige. Wait. Hindi, mukhang hindi yan matatanggal sa'yo. Busog na siya. Ha? Matatanggal pa. Hindi yan malilipat. Oh, game. Spin the wheel. Daddy. Tatay Ako na ulit. Okay, anong itatapat? Dapat kasali si Putin, no? Wow. Kain sa Dalan na naman, eating dalan. ketchup. Eating ketchup. Ano ba naman yan? Ba't naman yan? Busog na siya, oh. Ano tayong umay? Baba? Talaga, oh. Oh, spin the wheel. Ako na naman. Tatay ulit. Dahil Okay. Salad. Oh, ano yan, be? Sige nga, spin the wheel. Salad yun. Dati Kasi ayaw ko niya. Kamay pa, dali pa ako. Dati na pa ako. Salad niya. Thank you. Okay, guys, eating ketchup. Oh, ketchup. Ito na. Hoy, hindi. Ketchup na. Dati, isang kutsara. Di isang kutsara. Tinidor. Lo, dati ng daya. Ah, kutsara. Pero okay, sige. Okay. Kutsara. Di, isang ano, isang... Isang kutsara yan. Huwag na siya nga to. Ah, hindi. Punuin mo. Punuin mo.
Dati ko ito daw. Ay, ang daya. Alo, dito na ako sa parang lasa dyan, Daddy. Sige. Ay! Daya! Madaya, isa mo lahat. Ay, dad nagkakalat. Ginagawa mo. Sige na. Nagkakalat. Subo mo na lahat. Lahat na? Lahat. Masarap ka ketchup. Ayan, guys. Oh, wait. Okay, susunod. Sino kaya? Spin the wheel. Tatay. Pasaway. Okay. Nakain mo sila ng fried chicken eh. Kaya nakain mo sila ng fried chicken. Nago. Tadan. Headband. Okay, may isa pa. Oh, may isa pa ni Kuya. Hindi, kay Kuya. Dad. Tama na yan. Dad. Di. Sa amin kami. Oo, ako ba ito mga bata? Oh, wait. 1, 2, 3, 4, 5. Di ko lang sila nakita. Pintawan na. Lasing si Daddy Lugog. Oh, spin the wheel. Ako na naman. Si Daddy. Ako ang maswerte ngayon. Ayoko nga. Umiyakan pa ha? Oo. Wow. Spin the wheel. Ba't? Nangyari dito, palitan ka na. Hindi yung barit. Pitiksa. Ilong! Ilong na naman. Ako! Ay! Guys, napakaswerte talaga ng ilong ko. Ayoko daw. Ang ilong Ayoko ko. na bumitig sa ni Daddy. Ayaw ko. Si Jade na lang, si Jade. Ako na lang. Ay, si Jade. Jade, dali ka ba? Hindi, walang pampi ha. Totoo yan. Totoo yan. Laksan mo. Lakasan mo. Hello? Daya! Dalawa pa lang yun. Tatlo pa lang yun. Ha? Tatlo pa lang yun. Ay, Dad! Binilisan niya. Ganito lang eh. Ganito lang oh. Ganito lang oh. Daya, sama na ganito lang. Zaw na. Yan. Okay. Wait lang, wait. Daya, Diyos. Hindi Wait dapat lang. ang totoo. Wak. Wait. Ready, set, go! Wait lang, wait. Okay, go. Wala. Ako naman nasisi. Ako nung Si malikot. Jake po yun. Hindi pa yung nalipat. Jake yun. Okay, guys. Okay. Yan naman. Jake po. Ay, ako na naman. Oh, spin the wheel. Huwag ka madaya. Wag. Amoy pa. Headband. Pitik sa ilong. Kain kiat-kiat. Oh, swerte. Kain doon. Swerte. Kiat-kiat naman ako, guys. Payat. Sarap. May wala po yung kanin. Walang buto. May wala po yung kanin. Okay, susunod.
kayo. Nanay, ako na naman. Spin the wheel. Amoy pa. Wag. Amoy. Headband, pitik sa ilong. Pitik ilong na. Etyat! Okay. Sarap. Nabubusog ako nito. Isang huli naman. Harap. Okay. Spin the wheel. Jade. Okay, si Jade ang kinapatan. Hindi na ako napipili ah. Ano kaya? Ano kaya ang matatapat sa kanya? Tira ko ba yung Pero ako. amoy ketchup? Eating Ketchup mo. Yeah, boy. Nako. Yeah, boy. Nako, eating ketchup po ito. Yeah, boy. Halika. Ano nangyari sa'yo? Bakit? Okay lang yan, Jay. Eat man ng ketchup. Baby girl. Go. Jay, go kain na to. Go. Eating Eating ketchup. Eating ketchup. May konti. Okay. Dami. Spicy. Spicy ketchup. Oh. Wait. Susunod. Kasi nanay ulit. Ang daya. Dahil na naman, pang naging madayat yan. Madaya yung mag-speed. Kaya madaya yung milk. Ano kaya ang tatapatan? Cartwheel. Headband ang may paa. Titi ng paa. Eat mango. Kain kiat-kiat. Kain kalamansi. Yeah. Oh. Medyo maasim-asim to. Madayat. Daya. Kalamansi. Isang buko ah. Okay lang yung kalamansi. Oh, laway-laway. Sino maglalaway dyan sa kalamansi? Pwede pala yun. Asim. Yoli Balboa. Ulo ko si Kuya Ringa. Asim, guys. Go. Isa lang pala nanood. Okay. Jade na naman. Si Jade. Hindi naman na pipili. No. Pero, Anong tatapatan ni Jade? Kain kiat-kiat. ay headband na naman. Kain kiat-kiat. Kain kiat-kiat. Pitik sa ilong. I love it. Hindi oh. Isa lang. Hindi oh. Mm. 3, 4. Isa pa. Puro pa lang. Puro pa lang. Okay. Pitik sa ilong. Ay, pitik sa ilong, guys. Okay, susunod. Nanay. Ako na naman. Titingnan natin, guys, at baka madaya na naman ako. At meron ditong mandaraya. Amoy sa paa. Ay, isa po. Ay, kaya. Ayaw ko. Oh, hindi oh. Akin na ba? Alam ko po yung anong po
Sit down. Amuyin ko na yung paa mo. Kaya sa kanya eh. Kasi kay Ramses naman. Akin na. Be, akin na yung paa mo. Tapos ko na amuyin to. Dali na. Akin na. Okay, sige na. Akin na, be. Akin na yung paa mo. Amuyin mo. Dalawa na lang. Dad, huwag ka magulaw. Yes, yan, Ramses. Amoy pa to, guys, ha? Dad, dalisin mo kayong paa mo. Ramses. Sikain mo. Okay lang Si sa Mami akin. yun. Okay. Sino kaya ang susunod? O ano kaya ang susunod para sa kanila? Spin the wheel. Nanay ulit. Ramses. Ha? O, si Ramses. Ano kaya ang itatapat o matatapatan ni Ramses? Ayan na, ayan na, ayan na. Hindi yan nag-ban. Okay. Ipasa ang mahiwagang headband. Oh, siya naman guys ang nakatapat sa headband. Lalaki na. Si Kenji. Wait lang, wait lang. Tanggal kasi mo. Okay. Spin the wheel. Inulit. Orang sa ulit. May ulit lagi. Okay, ikaw. Ay, grabe siya, oh. Kadayaan nitong lalaking to. May eating salad na aking mamaya. Okay, pipiliin natin yan. Tiksak mo. Ay, dandan na lang. Okay. Yes. Ay, wag na. Sa tenga. Okay, chamba. Oh, sa eating dalandan. Ay, thank you. Ay, dalandan ba yon? Eating dalandan, di ba? Oo, hindi ako. Ako. Ha? Ako. Eating dalandan. Yung butterfly na. Pantay yung naman. Okay. Sarap pa rin. Okay, susunod. Ikaw pa rin. Tatay. Okay, si tatay. Ang tatapat ay, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Jump! Jump! Okay, jump 5 times. Ito, kapit. At uuga. Naga? Sige, tayo. 1, Ay, hindi pwede. Huwag ka magaya dyan. 2, 3, 4, 5. Wala ka lang. Susunod. Yehey! Daddy na naman. Spin the wheel. Headband na, please. Kain na ketes na lang yan. Saan tayo? Oops, yan. Kain ng kiat-kiat. Go. Kumain ka na ng kiat-kiat. Ni ako? Si Daddy. Oo. Hala. O, dali. Ubusin mo yung kiat-kiat, ha? Oh. Napakabilis nito. Nagmamadali. Fast break. Okay, Ramses. Pag napili ulit yung headband, tatanggalin lang ako. Oo. Mamaya ko napili yung headband. Tatanggalin na. Tatanggalin na ito. Spin the wheel. Kay, tanggal yan. Tanggal na ito. Tanggal na ito. Headband. Oh, wait, tanggal na to. Oh, hindi. Then, Yan pa rin eh. Okay, spin na, spin. Kuya lang.
Boses ulit. Taka, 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 taka. Taka, taka, taka. Pagkatchop, pagkatchop. Pagkatchop. Yun. Dalandan. Eating dalandan. O, kain ng dalandan doon. May tinanggal ko. Yung ano. Okay. Dalandan. Ang ano, lasa. Wow. Okay. Wait. Ayan. Boses. Kiyat. Kiat, Ay, kiat. headband pa rin. Headband. Okay, headband na naman. Suot-suot niya pa rin guys yung headband. Oh. Ayun oh. Oh, si Jade. Ano kaya? Gila, try na natin. Litay. Aba, salad ah. Salad, salad, Ay, eating salad. Gustong gusto niya na yung salad. Parang di pa ako nakakain ng salad dyan ah. Hindi na kayo na po. Patikim. Patikim na nga din, makikikain na. Kahit hindi ko pa po ito kasi napipili kayo. Makikitikim na ako. Sarap. Next. Kuya, nasan yung pinya? Ito? Hindi, akin yun. Tatay. Salad, bag. Simple. La! May sita po. Dalandan mo. Dalandan. O, kain na doon ang dalandan. Yun. Kiyat, Yung kiyat. person na lang. Ano na? Wait lang, kakain ka pa ng dalandan eh. Uy. Dito. Hihimayan niya pa guys yung tatay niya. Ay, Ay, siya kumain ng dalandan. Hindi para sa kanya. Wala mo sa atin ng dalandan. Kunin mo yan. Hindi para sa kanya, kinain niya. Akala niya po kasi siya ang na-spin doon sa wheel. Siya ang napili. Ayos yun. Siya kumain. Yes! Hindi oh. Okay. Spin the wheel. Si Ramses. Anong tatapatan? Amoy paa. Salon! Oh, salon yan. Salad pa. Okay, jump, jump. Yay! O, jump, jump ka. Tatay! 1, 2, 3, 4, 5. Uy, uy. Mabubusin yan. Jade, huwag ka mamili. Dalawa lang. Please, come on. Abay, ba na naman dyan? Headband. Amoy paa. May ako po. Oo, amoyin mo yung paa ni Daddy. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Malupit. Ito, malupit. Oh, spin the wheel. Marami
Sis. O, si Ramses. Hairband. Hairband daw. Headband. Headband na naman. Forever ka dyan. May pa. Okay. Nasa kanya pa rin ang Dapat si corona. Jaden. Ako pa. Sige pa rin. Tatay. Okay. Anong tatapatan? Maswerte? Maswerte ang amoy sa paa. Eating mango, kalamansi. Jump na naman. Jump, jump. Oh, kayo jump. What? 3.5. Ay, ayusin